Ngayon, sabi mo kanina kasi wala kang anak. Tapos 25 years old ka, wala kang asawa. Pero alam ko, hindi mo sinabi yun. Sinabi mo ba yun? Hindi. Hindi. Tapos sabi mo pa, nandun ka sa bahay nyo, nagsiselfone. Tapos tinanong ko kung may bisita kayong dumating. Kasi yung tinatanong kong bisita, silang lahat. Lahat sila. Siyempre, alam mo, may bisita kayo dumating, yung asawa mo. Kasi kamag-anak ng asawa mo lahat yan. Wala. Ibig sabihin, wala ka sa sarili mo. Ngayon, anong pakiramdam mo? Okay na po. Wala na sakit. Wala ka na nangdaman. Alam na ng asawa mo yan. Basta't madilim lang. Huwag ka daw masyado magpo-post. Naiingit daw siya sa'yo. Oh, yan nga totoo. Kaso nagulat ako, sarili mong anak. Napansin ko yung nag-alaga ka ng anak mo, mahal. Sa internet mo siya nakita. Yung totoo ha, di ba hindi ko na alam yung pangalan mo. Pero babae ka. May edad ka na. Ilang taon ka na? Taon na lang, maraming magkaperasang tao. Ilang taon ka na? Di ba sabi sa'yo, hindi ko alamin ang pangalan mo. Sa internet mo siya nakita, naiingit ka sa kanya. Pero unang tanong ko sa'yo, ilang taon ka na? Yung totoo, hindi mo alam kung ilang taon ka na. Di ba sinabi sa'yo, pagbibigyan niya kita. Palalayain kita. Promise. Cross my heart. Totoo yung sinasabi ko. Babae ka. Nainggit ka sa kanya. Sa internet mo siya nakita. Ilan taon ka na? 25. Sige. 23. 25 years old ka na. Matanda ka dito ng dalawang taon. Sige, kalas. May asawa ka na. Wala, dalaga ka pa. May anak ka na. Meron kasing walang asawa pero may anak. Wala ka talaga. Ito may anak na rin to. Ha? Sige. Bakit mo siya kinulam? Bakit? Nainggit ka. Anong kinuha mo? Picture? Siyempre, sa internet mo nakita yung mukha. Natural. Ano naman, lokohin mo na naman ako. Diba, sabi kapayapaan ang dala ko. At pag-ibig. Diba, ang Diyos ay pag-ibig. Handa magpatawad. Sige, kalas. Bakit mo binibigyan ng sakit siya? Anong binigay mong sakit sa kanya? Yan ang sinasabi sa'yo. Naloloko ka pa eh. Anong binigay mong sakit? Pampano yun? Pampano? Pampainitin ng ulo? Magalitin? O ano? Ano? Ulitin ko sa'yo, tanong ko sa'yo, di ba pinagbibigyan na nga kita, hindi ko na nga alamin ang pangalan mo. 25 years old ka na, dalaga ka pa, ito may asawa at anak na to. Ngayon, ang tatanong ko sa'yo, sabi mo, kinukulang mo siya. Ngayon, ang tanong ko sa'yo, sagutin mo. Anong binigay mo sakit sa kanya? Pampano? Mabilis siya magalit. Sige. Nag-ibig ka kung kahit Mairita. Dinasal mo ang picture niya? Ha? Sino nagturo sa'yo magdasal? Sarili mo lang. Marunong ka. Paano mo natutunan to? Sa nanay tatay mo o sa angkan mo? Sa angkan nyo. O sige, huling tanong ko na lang to. Taga saan ka ang lugar? Bisaya, Mindanao, Kapampangan, Tagalog. Ewan ko, saan probinsya? Hindi ko alam. Ano? Anong probinsya mo? Kapampangan ka. Sige. Pero itong babaeng ito, hindi Kapampangan, alam ko. Hindi ito Kapampangan. Pero saan ka sa Pampanga? Malawak ang Pampanga. Saan lugar? Saan? Florida. O sige. Wala na akong kinuha sa detalye. Yun lang ha? O sige, kalas. May gusto ka sa asawa niya? Crush. Wala kang crush sa kanya? Nakita mo na asawa niya? Sa picture, nakita mo na. May gusto ka. Yung totoo. Naiinis ka lang sa babae nito. Bakit mo kinakainis ang babae nito? Nainggit ka sa kanya? Maganda buhay niya? Bakit? Gusto mo rin pangarap asawa niya? wala ang buhay. Ha? Wala silang buhay. Makain niya, Lahat tayo wala. mahirap ngayon. Tanda mo, pandemic ngayon. Ilan kayo magkakapatid? Babae. 25 years old. Wala kang kapatid? Nag-iisa ka lang? 3. Ito, 3 sila magkakapatid. Ikaw, wala kang kapatid. Nag-iisa ka lang. Anong trabaho ng nanay tatay mo? Walang trabaho nanay mo? Tatay mo? Paano kayo kumakain kung walang trabaho tatay mo? Ano, nangutang ka na nangutang kayo lahat? Wala kayong pambayad. Niloloko mo naman. Anong trabaho ng tatay mo? Ha? Nagtatanim. O, di may trabaho pa rin ang nanay mo. Ano tinatanim ng nanay mo? Ay, tatay mo, sampagita, mga gulay, malayaan, ano? Gulay? Sige, anong gulay? Ano-ano? Nasaan ka ngayon?
Anong ginagawa mo sa bahay? Nakaupo ka? Sino kaharap mo sa upuan? Wala? Sino nandiyan sa bahay niyo? Ha? Wala kang kasama? Walang bisita kahit 10 tao? Kahit isa? Tahimik lang? Nanonood ka ba ng TV? Hindi. At bakit ka nakaupo? Nakatulala? Nagsiselfone ka? Sigurado nagsiselfone ka? O, sige. Sino ka cellphonean mo? Babae, lalaki? Nanonood ka lang sa Facebook? O, sige. Walang bisitang dumating sa inyo? Kahit 10 tao, wala? Walang taong bisita sa inyo? Walang dumating? Kahit isa? Kahit sa lupalop ng lugar, wala? O, wala. Dito sila, hindi kayo kilala. Dito, toto, may sana. Mainit kalas, ha? lagi ulo sa akin yun eh. Kahit konti. Angkan nyo to na magdarasal. Lahi nyo. Sa inyo lahi? Sa tatay mo, sa nanay mo? Sagutin mo yung tanong ko. Sa nanay mo, sa tatay mo? Sa nanay mo? Di magkukulam nanay mo. Ano ba yung nanay mo? Nangungulam? Magkukulam? O nagagamot ng kukulam? Ha? Paano mo nga natutunan? Sagutin mo yung tanong ko, paano mo natutunan? Sa nanay mo? Kalasin mo na to, iha. 25 years old ka lang, 23 years old to. Dalaga ka pa, may asawa at anak na to. May anak na sila, lalaki, naintindihan mo? Manahimik ka. Ngayon itong araw na sa bahay ka, nagsiselfone. Wala kayong bisita dumating. Pero sila, maraming bisita dumating. Lagi. Halas. Linisin mo yan, ha? Huwag mo na babalikan, ha? Pagbibigyan kita. Sinagot mo lahat ng tanong ko, kaya pagbibigyan kita. Pero pag inulit mo anong gusto mong gawin ko, baka sabi mo naman, ang sagot buhay kamatayan. Pangit pakinggan nyo. Kasi wala kang pagpipilian eh. Dapat ang maghari sa iyong isipan ng Panginoon Kristo, naintindihan mo. Alisin mong inggit sa iyong kapwa. Hayaan mo sila maging maayos sa buhay nila. Hindi mo rin alam kung anong nangyayari sa kanila, naintindihan mo. Bata ka pa. Tapos ka na ba mag-aaral o nag-aaral ka pa? Anong college, anong year ka? Anong year ka sa college? 4th year college. Ito, hindi na ito nag-aaral kasi may anak na. Naintindihan mo? Pinapatawa na kita, iya, tandaan mo. Ang ganda-ganda ng mga kamay mo. Hindi ka ba nagtatrabaho sa bahay niya? Ha? Hoy, hindi. Anong trabaho mo sa bahay niyo? Na bahay lang? Naglalaba ka ba? Hindi. Kaya nga maganda kami mo, hindi ka naglalaba eh. Siya naglalaba. Nagdamit nila mag-asawa, pati anak niya. Hindi. Huwag ka na maingit dito, ha? Malay mo, magdasal ka na lang sa Panginoon Kristo. Sabi mo sa Panginoon Kristo, bigyan ako ng asawa na karapat-dapat sa akin na hindi naman mayaman, hindi rin mahirap, basta tama lang po. Yung mamahalin niya po ako, mamahalin niyo po yung anak ko, at ipagmamalaki niya ako. Intindihan mo na? Sige ha, pagbibigyan kita. Tanda mo ate ha, para na lang kitang bunsong kapatid, naintindihan mo? Taga Florida ka lang. Hindi ko natatanong kung saan ka sa Florida ha. Kondisyon ko yun, para sumagot ka lang na maayos. Sige, kalas ha. Wala ka talagang gusto sa asawa niya. Wala kang paghanga. Bakit? Ayaw mo? Pangit na asawa niya? Hindi mo na gusto. Nainggit ka lang dito. Bakit naman anong kinakainggita mo sa babaeng ito? Ha? Paano mo naman nasabi maganda buhay niya? Sige nga, bigyan mo ako ng magandang detalye. Paano mo nasabi maganda buhay niya? Ano ba nakita mo sa kanya? Post niya sa Facebook. Yan, sabi ko sa inyo, kayo magpo-post kasi sa Facebook. Mahilig Kita tuloy yung mga mag-post na. sasakyan niya eh. Siya mahilig yun. Ito mag-post sa Facebook. Yan ha. Kahit nyo, yung mga nanonood kay Apo Andy ha, sinasabihan ko na sa inyo, huwag kayo post ng picture nyo sa Facebook, kita nyo. Pati ito, nakukulang. Ito, may anak na to, isa. 23 years old lang to, 25 yung makukulang. Saan ka ng nanay niya? Ang tatay niya magsasaka. Pero, ano ba ang trabaho ng tatay nitong asawa? Nag-tricycle driver sa Ito, ang tatay nito, tricycle driver. Malayo agwat, tricycle at saka magbubukid. Sige. Pero pa wala na. Pagka nababalik ka, huwag mo na painitin ang ulo. Huwag mo na lalagyan ng sakit ang ulo niya.
Huwag mo silang pagawain. Kasi pag pinag-away mo sila, baka liligawan mo yung asawa niya. Lagi mainit niya. Kahit wala akong ginagawa. May bala ka ba? Bubusit na. Iniiwan Wala. ako sa sa harap ko. Hindi ka nagugugod sa Panginoon sa Kristo yung ginagawa mo, ha? Pinapatawa lang kita, naintindihan mo. Hindi ako galit sa'yo, naintindihan mo. Hindi kita bibigyan ng tanda mo. Papakawalan kita ng maluwalhati. Sige, kalasin mo na maayos. Papakawalan kita. Pero sa araw nito, hindi ka mo na makakawala. Pag bibigyan kita, tinanggal ko na sa'yo lahat. Pero may aura pa sa loob ng katawan mo. Hindi ka rin makakawala. Sabihin mo pag wala na, meron pa. Sigurado. Hindi na init ulo nito. Ilang minutes niya? 10. 10. Ang alasa mo, maricar mo. Maricar. Okay na? Iya. Ay, sana patawarin ka ng aking ama sa ginagawa mo kasalanan. Bata ka pa. 25 years old ka lang. Matanda ka sa kanya ng 2 taon. Wala ka pang anak, siya may anak na. Ha? Naintindihan mo, ha? Dapat nga masiyahan kayo, bata pa kayo. Marami pa kayong mararating sa mundo. Marami pa kayong mapupulutan ng pag-aaral. At marami pa kayong makikilalang tao. Naintindihan mo? Magdasal ka sa aking ama. Huwag mo sundan yung ginagawa ng nanay mo pagkukulang. Huwag mong kunin yun. Naintindihan mo? Huwag mo kunin yung picture niya doon sa Facebook. Naintindihan mo? Mamaya sabi ko sa kanila, pagbablock yung mukha nila doon sa picture. Palitan ng, teddy bear. Ikaw, bata ka. Alam mo, kapatid na kita, kanina pa kita sinalpok. No? Salamat ka. Kita kapatid. Ikaw, nag-iisa ka pa ng babae, wala ka ng kapatid. Ito, 3 sila. Ngayon, nagsiselfon ka sa loob ng bahay nyo. Pero pa ba, wala na? Meron yung kapatid na sa ibang bansa. Babae din. Wala na. Panganay niya, babae. Sumunod siya. Tapos Ha? bunso Huwag mo nang lalaki. ulitin to, ha? Kailan mo pa to dinadasalan? Pala, ulit tanong ko na to. Kailan pa? Ilang buwan? May isang buwan? O isang buwan? Tama nga yung May isang buwan? Kaya lagi Sige, mainit isang ang ulo buwan. niya eh. Kaya nagagalit. Okay na? Wala na? Nagagalit yung biyanan ko dyan eh. O sige, ito mo yung kamay niya. Huwag mo nang gagawin to, ha? Nagagalit ka ako ng Hindi ulo. ko papakalaman ang kaluluwa mo. Ibabalik kita ng maluwalhati doon sa kung nasa kang posisyon. Naintindihan mo? Sabi mo ngayon, nagsiselfo ka, di ba? Naintindihan mo? Naintindihan mo, babae? Ngayon, wala kang bisita. Sila, maraming bisita, dumating. Tanda ka, ha? Gabayan ka nawa ng aking ama sa langit at ibalik sa iyo ang pananalig at pananampalataya. Alisin ang mga inggit sa iyong puso't kaluluwa. Masamang espiritu sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Masamang espiritu, lumayas ka sa kaloob ng katawan ng tao ito. Patahimikin ito. Sa pangalan ni Jesu Kristo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilayo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ko ng kapangyarihan, kaya kayo po ang manguna sa kanyang buhay. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, bigyan mo ko ng kapangyarihan na makapagpagaling ng may karamdaman. Salamat po sa pinagloob mo sa akin. Amen. Gising. Anong pangalan mo? Anong apelido mo? Anong apelido mo? Ilan taon ka na? 23. Ilan anak mo? Isa, babae, lalaki. Ano pangalan asawa mo? Amen. Wala. Sabi mo wala kang asawa. Meron? Sabi mo wala kang anak. Meron. Tinatanggi mo yung anak mong cute dito, takbo ng takbo isang araw. Ha? Tapos sabi mo nagsiselfon ka sa loob ng bahay nyo. Tapos sabi mo nag-iisa ka lang anak. Ang tatay mo, nagtatrabaho sa bukid. Ang nanay mo walang trabaho. Sinabi mo ba yan? Hindi mo sinabi yun dahil alam ko naman yun, wala ka naman alaala. Tigil-tigil na mo daw mag-Facebook. Kasi nagpo-post ka yata ng mga magagandang sa Facebook, nainggit daw siya sa'yo. Taga Florida Blanca lang siya. Dito lang yun, sa kabilang tawid lang ng kulay namin. Taga Guagua kami. Nasaan ka na ngayon? Saan ka pala may nakita ka baliwalag? Nagulat nga ako. Malapit lang. Nasaan ka? Ha? Madilim. Ano yung madilim? Walang ilaw? Patay na ilaw? Ano? Walang ilaw? Ano yung bahay? Kasi kahit patay yung ilaw, yung bahay na pinapasukan mo, alam mo pa rin ang posisyon ng mga ilaw. Nasaan? Nakita mo na yun? Hindi pa? Ano yung maganda bahay? Pangit. Madilim. Hindi doon sa bahay nyo, kahit patay ng ilaw, alam nyo, di ba? Kwarto? Nandun ka sa kwarto nila. Nandun ka sa Florida. Wala ka doon sa bahay nyo. Wala ka sa Guagua.
Kita mo, nakarating ka ng Florida. Mga kalahating oras pa para makarating ka doon. Iwanan mo kami dito. Iniwanan mo sila. Sabi mo, wala kang bisita. Dami-daming bisita. 1, 2, 3. Bilang ako ng bilang. 2, 4, Iwanan 6, mo kami dito. 6, 8, 10. Sasabihin ko sana, walang dumating bisita. Wala. Sabi mo kanina, wala. Ha? Wala. Eh, bisita, marami. Mamaya na, napagod na siya. Okay.